Antayin mo, yan na, go na, bye-bye. Sige. Thank you. Thank you. Oh, hi Sheila, kamusta ka na? Hi, kamusta? Kamusta? Buwan na kayong dalawa. Thank you sa paghatid sa amin, ha. Hello po ma'am. Meron po kaming reservation. Yung magbabayad kasi hindi pa dumarating. This way na lang po. Kami naman na sige, Mark. Pwede na tayo. Yeah, sure. Sabi niyo, sabi ko, hindi natin nakita. Dito kasi traffic. Traffic. Ito, reception ba ito? Ay, wow! Ay, napansin ko. Ang cute. Talaga. Thanks ha. Ako ba? Daming time dito ni ano eh. Yun o. Dashing debonair o. Ano meron dito? Anong meron? Sheila? Paneer. Ano? Ay, ito yung Indian. Indian to. Oo. Oo, Indian pala to. Kasang ko yan. Nice. Indian. Oh, Indian. Kasama to lahat. Ha? Yan? Tay, ba't ka nagde-dessert? Uwi ka na ba? Uy, may coffee oh. Uy. Hindi na kinaya. Medium mo, medyo? Medium or medium or large? Medium. One slice, one slice. One slice daw? Yeah, one. Make it two. Oh, make it two. Uy, pinagandaan ko nga. Pinagandaan mo talaga. Pinagandaan ko. Hindi ako kumain kagabi, hindi ako kumain kayo ng umaga. Grabe, baka mahilo ka dito. Bali, Yun oh. Ayun. Medium yung in-order mo? dapat yun natin ito. Okay. Sorry. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Wala lang yobabs dito. Ha? Wala. Gutom ka na? Wow, ah. Gutom ka na? Yan yung hindi kumain ng 10 araw, ha? Ano lang to? Kung pagana pa lang. Ayos. Kailangan kondisyonin mo na isa. Ano naman yung nakita mo doon? Pasta? Hindi. Ano? Pala Wow, uy. Vlog mo to? potato. Wow. Rating, ha? Hindi ko alam. Wow. Masarap yung partner ata. Mashed potato. Okay. Ito, chicken. Cacciatore.
Uy. Ano yan? With orange butter sauce. Wow, butter sauce, ha? Without And tea. beef. Stroganoff. Wow. Lagyan mo na ganun. Pag ito. Matikman natin. Sige na. Pagsisilbihan niya ako. Yan. Lapit mo ng Hindi, konti. para sa akin ito. Walang plato. Madali. Hindi ko po. Parang nakulong mo lang. Ayan. Ako muna yung... Masarap yan. Pag Masarap sumagat yan. yung... Pero, upo ka muna dyan. Hi. Hindi na pigilan ng isa. Uy. Kala ko ba ikaw na? Ewan ko ba? Doble yan. Birthday mo. May gusto mo yun. Oh my God. Fresh Kama na. na. Mag-picture mo na habang fresh. Oh my God. Ito ka, sa tingin mo fresh pa rin to? Oo, kasi minsan sobrang din naman pag may Session na nga sinisipot na. Siyempre, 7, 6:30. Doon na ako. Shout out po. Oh, shout out. Shout Ito, Shout tandaan nyo. out po sa Pangook. Kuya, look, check for the cubiertos, ha? May mga kulang na lang. Hindi na. Mag-stabilize siya. Oh, Ano yan yung ano? packet 2. Nang lahat ng vlog mo kuha niyan? Oo, Kaya, pwede i-report yung vlog mo. pwede. Child abuse. Ina-abuse mo kami. Wala nang bantay sa shawarma. Lalabas ka na tako. I-video mo na ibang table. Ito. Kasal? Go. Ganda. Thank you. Thank you so much, Kitchen6. You're welcome. Yes, ano yan?